Welcome sa Invested. So today, i-discuss ko yung isang company na binabantayan ko rin, and kapag may time na bumaba yung company sa aking margin of safety, I will consider buy this company. So itong company, nasa watchlist ko ito. So talagang masusik ko siyang binabantayan kasi kapag nandyan na yung opportunity, I will grab the opportunity, no? Okay guys, so kung bago ka pa lang sa ating channel at first time mo itong makitang ating video, ang channel natin, ang focus nito ay para makatulong sa mga nag-uumpisa pa lamang sa pag-i-invest dito sa ating merkado, no? Huwag niyo kakalimutan na i-subscribe ang ating channel para marami pang investors or potential investors ang marating itong ating channel. And also dito, no, sinishare ko yung aking investing knowledge for free para magkaroon kayo ng ibang informations or ibang idea kung paano ginagamit yung fundamentals para mag-invest sa ating merkado. Okay guys, so ready na kayo? Let's start and see you on the other side. Kasi yung company na i-research natin ay ang company COL Capital Incorporated, no? Or may ticker symbol na COSCO. Kung titignan natin dito, COL Capital Incorporated, formerly Alcorn Gold Resources Corporation, is an investment holding company. The company has a portfolio of business interests in its business segment, including grocery retail, real estate and property leasing, liquor and distribution, oil and mining, and specialty retail. So the grocery retail segment offers imported and local groceries and other consumer products such as canned goods, housewares, toiletries, dry goods, and food and non-food products. In the liquor distribution segment offer a portfolio of important alcoholic beverage including brandy, rum, whiskey, tequila, wines, and specialty non-alcoholic beverage. Siyempre, no, nakapaloob doon dito sa Costco yung pure gold, no? Okay? So, this is the business summary ng company. Kung titignan natin dito, kung bakit hindi pa ako bumibili dito sa company, kasi ang aking potential upside lang sa company ay nasa 8.35%. Siyempre, ang gusto ko naman minimum o 20% yung aking potential upside. Kung titignan natin, yung aking fair value ngayon ay nasa 5.84 pesos per share. And yung price lang tayo na nire-review natin ito ay nasa 5.39. No? So, malapit na talaga siya doon sa intrinsic value ko, kaya hindi ko siya binibili, no? Kapag yung price bumaba sa aking margin of safety, I will consider buy this company. Kapag yung price umabot sa 4.67, I would consider buy this company, no? Pero for now, ilalagay ko lang to sa watchlist ko and closely monitor yung price ng company. Now, kung bakit ko nagustuhan itong company, no? Kung titignan ko dito, yung both management and debt ratings na company, talagang okay, no? So, nasa excellent level of categories yung kanyang financial strength, no? Okay? And also, no, yung kanilang CEO, no, na si Mr. Leonardo B. Dayaw, has been the president of COL Capital Incorporated since June 2010. And also, no, Mr. Dayaw talagang subok na dito sa company. Talagang matagal na siya dito. So, that's I really like sa mga CEO ng company na talagang subok na. And isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa company kung bakit talaga nasa watchlist ko ito. Kung titignan natin dito, for the past 5 years, yung kanilang revenue, no, talagang over the past 5 years nag-grow yan, and also yung kanilang net income, no. Nakikita natin dito yung net income ng company from 2015 na nasa 4.4 billion pesos, and fast forward to 2019 ay nasa 11.5 billion pesos na yung kanilang net income. Nakikita natin talaga dito yung growth ng company na talagang over the past 5 years talagang excellent yung kanilang growth, no? And that's really I like sa mga company na nire-review ko. And also, no, yung kanilang free cash flow for the past 5 years talagang solid yan, no, na talagang positive yan, yung kanilang free cash flow. And isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa company, no, yung kanilang debt to earnings ratio. Nakikita natin dito,
From 2015, nasa 1.9 yung kanilang debt to earnings ratio, and fast forward to 2019, nasa 2.7. So, tumaas yung kanilang debt to earnings ratio, but manageable naman yan, no? Kasi gusto natin makita kapag nagre-review tayo ng stocks, ay nasa 3 pababa lang yung kanilang debt to earnings ratio. So, meaning, sinasabi dito sa atin na 2.7 times kaya nilang punan yung kanilang long-term debt gamit lamang yung kanilang net income. So in short, wala sila masyadong interest expense na kinikita sa company. And also, kung titignan natin dito yung return on equity and return on invested capital, nakikita natin na 2019 talaga nag-boost yung kanilang return on equity and yung kanilang return on invested capital. So, sinasabi lang dito sa atin na binavalue ng company yung kanilang mga shareholders. So, that's a positive sign, no, sa mga investors or potential investors nitong company. And kung titignan natin dito yung big 4 numbers ng company, nakikita natin dito yung revenue, net income, equity, cash from operating activities, no, nasa excellent also yan. So, that's a very, very good growth rate for the past 5 years. And kung titignan natin naman dito, yung isa pa nagustuhan ko dito, no, yung kanilang financial metrics. So sinasabi dito sa atin, no, yung kanilang free cash flow yield ay nasa 29.31%. So sinasabi dito sa atin na ang company ay nasa solid business. And in terms of free cash flow yield alone, so sinasabi dito sa atin na ang company ay nasa undervalue in terms of free cash flow yield alone. Okay? And also, isa pa sa mga nagustuhan ko dito, yung kanilang free cash flow per share versus sa earnings per share. So nakikita natin dito na mas malaki yung kanilang free cash flow per share. That's one I really like, no? Na mas malaki yung kanilang free cash flow per share kaysa sa earnings per share, no? So sinasabi dito sa atin na there's a pile of cash meron ng company. So pag maraming pile of cash, the chances are pwede pa silang mag-improve. And also, kung titignan naman natin dito yung kanilang annual current ratio and quarterly current ratio, nakikita natin nasa 5.41 yung kanilang quarterly current ratio. So sinasabi dito sa atin guys na ang company ay walang liquidity problem in the next coming year, no? So ang ibig sabihin nito, 5.41 times kaya nilang punan yung kanilang current liabilities gamit lamang yung kanilang current assets. So that's a very good and high current ratio, no? Ang gusto natin makita dito ay nasa 1 pataas yung kanyang current ratio. Pero dito talagang 5.41 and 3.45, no? Yung kanyang current ratio. And kung titignan natin dito ngayon yung kanyang PE ratio annual and trailing 12 months. PE ratio of a company in trailing 12 months is a poor value based on its PE ratio annually, no? Ayan, nakikita natin. So guys, kung titignan natin dito, yung kanyang dividend yield for the past 5 years, no, nakikita natin ay nasa 0.87%. And ngayon, in trailing 12 months, ay nasa 1.48% na yung kanilang dividend yield. So nakita natin na tumaas yung kanilang dividend yield. And nakikita natin dito yung dividend per share ng company ay nasa 0.08 pesos per share. Ayan. And also nakita natin dito yung payout ratio ng company ay nasa 13.93%. So meaning 13.93% na kanilang earnings ay binibigay nila sa kanilang mga shareholders or binibigay nila sa kanilang dividendo. Kasi yung disadvantage nila na nakita ko dito ngayon sa company, yung kanilang debt to equity, no? So remember, ang gusto natin makita sa kanilang debt to equity ay nasa 40% pababa lang yung kanyang debt to equity. Pero dito nasa 59.18% yung kanilang debt to equity. So meaning, and every 1 peso na ginagamit ng company sa kanyang operation, 59.18% na ang 1 peso ay finance by utang, no? So ito yung nakita natin na medyo mataas ngayon sa company yung kanilang debt to equity. Kung i-compare natin siya dito sa annual ay nasa 46.81 lang, no? Ang isa pa na nakita natin, no, yung kanyang net profit margin ngayon. So yung kanyang average ay nasa 6.31% and yung kanyang annual ay nasa 9.27%. Ngayon, in trailing 12 months, yung kanilang net profit margin na lang ay nasa 4.21%. So nakikita natin dito na in every 1 peso na sales na company or benta ng company, 4.21% ng 1 peso ay tubo na nila. So yun yung ibig sabihin nito, no?
So nakita natin na mababa yung kanilang net profit margin. And syempre, isa pa nakita natin, no, yung valuation metrics na ginagamit ko, nasa overvalue siya, no, in terms of my valuation. But kung titignan natin dito yung DCF and Graham formula, nakikita natin nasa 20 and 32. So nasa mataas, no? So mataas yung valuation dito. Pero for me, ang ginagamit ko personally ay ang aking present fair value. Okay, so nilagay lang natin ito para magkaroon kayo ng ibang perspective sa mga valuation metrics na ginagamit sa merkado. Okay? So overall, etong company ay nasa good. So guys, so sana may natutunan kayo sa pagre-review natin sa company. And itong screener na nakikita nyo guys, ay available na ito ngayon. So click nyo lang sa baba. And kung gusto naman makita yung full review na itong company, sa description din natin yung link nito kung paano tayo nagre-review or nagpo-fully review ng mga company. Okay? So maraming salamat guys sa support. And as always, guys, invest wisely and see you on the other side. Hello guys, maraming salamat sa panonood. Sana marami kayo natutunan sa video na to. So kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, so please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na parating at marami pa kayong matututunan sa channel na ito. Maraming salamat.